Papuri sa kaipa asan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O oh, papuri sa kaipa asan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. umami ang daigdigan lahat ng naroon. Mawit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan Diyos ng lahat o papuri sa kaitaasan siya'y papurihan ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen ginugunita natin si Papa San Pio Ikasampu. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinuspos mo ng iyong karunungan at ng lakas na likas sa iyong sugo ang Papa na si San Pio upang kaniyang patatagin ang pananampalatayang katoliko at pag-isahin ng tanan kay Kristo. Sa pagsunod sa itinuro niya at ipinakitang halimbawa, ipagkaloob mong makamtan namin ang walang maliw na gantimpala sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsayo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng propeta Ezekiel. Sinasabi sa akin ng Panginoon, tao, magpahayag ka laban sa mga pinuno ng Israel. Sabihin mong ipinasasabi ko, nakatakda na ang parusa sa inyo, mga pinuno ng Israel. Sarili ninyo ang inyong iniintindi at hindi ang mga tupa. Iniinom niyo ang gatas nagdaramit kayo ng lana, nagpapatay ng mga pinatabang hayop, ngunit hindi nyo pinakakain ang mga tupa. Bakit hindi nyo pinalalakas ang mahihina, ni ginagamot ang may sakit, ni hinihilot ang mga pilay? Bakit hindi nyo hinahanap ang nawawala, ni ibinabalik ang nalalayo? Sa halip, ay ginagamitan niyo sila ng mga kamay na bakal. Sila ay nangangalat at nilalapa ng mababangis na hayop pagkat walang pastol. Ang mga tupakoy nag, nagkalat sa mga bundok, burol at sa lahat ng panig ng daigdig, ngunit walang ibig humahanap sa kanila. Dahil dito, mga pinuno, dinggin niyo ang aking sinasabi, ako ang Diyos na buhay, ang mga tupa ko'y pinipinsala at nilalapa ng mababangis na hayop pagkat nang nangangalaga. Hindi hinahanap ng mga pastol ang aking mga tupa. Sa halip na alaga nila ang mga ito, ang sarili nila ang binubusog. Kaya nga makinig kayo, mga pastol, pakinggan niyo itong aking sinasabi. Laban ako sa inyo, Pananagutan ninyo ang nangyayari sa aking mga tupa. Hindi ko na kayo gagawing pastol upang hindi ninyo mabusog ang inyong sarili. Ilalayo ko sa inyo ang aking mga tupa at hindi ninyo mapapakinabangan ang mga ito. Ito ang pinasasabi ng Panginoon. Ako mismo ang magahanap at magaalaga sa aking mga tupa. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Panginoy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahimlay sa mainam na pastulan at inaakin niya ako sa ta tahimik na batisan binibigyan niya ako ninyong bagong kalakasan. Pastol Koy, Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. At sangayon sa pangako na kanyang binitawan. Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang ito'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ikay kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y inyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin nang ulo ko ay langisan. At pati na ang kalis ko ay iyong pinapaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Tunay ang pag-ibig mo at inyong kabutihan. Sa saaki tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Pastol Koy, Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Tumayo na po ang lahat. Alleluia. Ha le ya anduya Ha le uya Buhay ang sa gitanam los nanapitong natatanong Năng át linh lô Alleluia, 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 Alleluia. niyo ang Panginoon at sumai rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad ang talinhagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang-umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Nang magkasundo na sila sa upa na isang denaryo maghapon, sila'y pinapunta niya sa kaniyang ubasan. Lumabas siyang muli nang mag-iikasyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayutayo lamang sa niwasang bayan sinabi niya sa kanila, Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa. At pumaroon nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-iikalabindalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon at gayon din ang ginawa niya. Nang mag-iikalima ng hapon, Siya'y lumabas uli at nakakita pa ng mga ibang wala rin ginagawa. Sinabi niya sa kanila, Bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Wala pong magbigay sa amin ng trabaho eh, sagot nila. At sinabi niya, kung gayon, pumaroon kayo at gumawa sa aking ubasan. Pagtatakip silim, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kaniyang katiwala, Tawagin mo na ang mga manggagawa at sila'y upahan. Magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho. Ang mga nagsimula ng mag-iikalima ng hapon ay tumanggap ng tigi isang denaryo. At nang lumapit ang mga nauna Inakala nilang tatanggap sila ng higit doon, ngunit ang bawat isa'y tumanggap din ng isang denaryo. Pagkatanggap nito, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan. Sabi nila, isang oras lang pong gumawa ang mga huling dumating, samantalang maghapon kaming nagpagalat-nagtiis ng nakapapasong init ng araw. Bakit naman po ninyo pinagpare-pareho ang upa sa amin? At sinabi niya sa isa sa kanila, Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at umalis ka na. Maano kung ibig kong upahan ang nahuli ng tulad ng upa ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin ng aking maibigan sa ari-arian ko? O naiingit ka lang sa aking kabutihang loob? Kaya't ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakinggan natin ngayong umaga sa Ebanghelyo ang isa sa pitong talinhaga sa loob ng Ebanghelyo ni San Mateo. Ang talinhaga ay ginagamit ni Jesus upang magturo ng realidad ng buhay ang koneksyon ng tao sa Diyos o Diyos sa tang tao, koneksyon ng tao sa kapwa o koneksyon ng tao sa lipunan. Ang paggamit niya ng talinhaga ay pagpapakita ng katotohanang dapat isipin ng tao. Katulad po ngayon, ang talinhaga ng mga manggagawa sa ubasan ay ginamit ni Jesus upang ipaliwanag mula doon sa kaniyang koneksyon ng pag-uusap niya sa isang lalaking binatang mayaman na sa huli ng kaniyang pagpapaliwanag sa mga alagad, sinabi niyang, kaya't ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Pero dapat po nating lawakan ng ating kaisipan pagdating sa talinhaga. Dahil ang talinhaga po ay purely symbolical. Ito ay nagpapakita ng realidad doon sa bagay na ating nakikita. Ano ang nasa likod ng talinhagang ito at ano ang sinasabi nito patungkol sa pananampalataya ko bilang Kristiyano. Ani po yung simboliko na ating dapat unawain? Una ay ang may-ari ng ubasan. Ang may-ari ng ubasan ay walang iba kung hindi ang Diyos. Ang ubasan ay ang kaniyang kaharian at ang manggagawa ay ang mga taong katulad natin at yung denario ay ang gantimpala ng Diyos na tatanggapin ng tao na tumugon upang magtrabaho sa kaniyang ubasan. Ay ano naman po yung oras? Umaga, alas 9, alas 12, alas 3 at alas 5. Yung mga oras na iyon Bagamat tinawag nung may-ari ng ubasan ng umagang umaga, pero pare-pareho ang kaniyang ibinayad kahit na doon sa alas 5 na niyang tinawag. Dahil pagdating ng alas 6, karapatan ng manggagawang ibigay ang sahod sa maghapong pagtatrabaho. Kaya sinabi niyang marami ang mauuna, ang mauhuli, at ang mauhuli ang mauuna. Ipinapakita lamang po sa Ebanghelyo ang pag-ibig at pagiging maalwan ng Diyos sa mga taong sumusunod sa kaniyang tawag. Yun pong umaga hanggang gabi ay ang ating idad Tayo ay tinatawag simula pa noong pagkabuhay, simula pa noong ating pagsilang hanggang sa ating pagtanda, ang Diyos ay tumatawag sa atin na magtrabaho sa kaniyang ubasan, na unawain ang paghahari ng Diyos. Kaya po ang kabanalan sa harapan ng Diyos ay wala sa edad, ang kabanalan at katuturan ng pagsunod sa Diyos ay wala sa edad. Hindi ko mo ikaw ay matanda na mas malapit ka sa Diyos. Hindi po. Hindi ko mo ikaw ay bata, wala kang karapatang magtrabaho o tumawag sa Diyos. Hindi po sapagkat sa antas ng ating buhay, ang Diyos ay magpapala anuman ang ating narating o ano man ang ating tinatakbo sa ating buhay. Ito ay issue ng Diyos, hindi natin. Hindi tayo ang dapat magtatanong na ang tagal ko nang naglilingkod sa iyo, ang tagal ko nang nagdarasal sa iyo, ang tagal ko nang nagdedeboto sa iyo, pero bakit parang hindi natutupad ang mga panalangin ko? Iyon ang issue kahit kailan ang Diyos ay maalwan sa Kanyang pagbibigay ng biyaya sa lahat. Ang tao lamang ang mapanilip, ang tao lamang ang mapagbilang, ang tao lamang ang hindi nakukuntento kung ano ang meron siya. Kaya sa takbo ng ating buhay, palaging inggit ang namamayani sa lahat. Ibinibigay ng Diyos na kahit kailan ang inggit hindi magbibigay ng anumang kapayapaan sa bawat isa. Ito ay pagpapatunay na sa kasaysayan ng Israel, sila ang unang tinawag pero hindi sila na satisfied sa pagtawag ng Diyos, kaya si Jesus ay muling tumawag ng mga bagong alagad at sila ngayon yung nasa alasingko na sa pagsasara ng maghapon, tinawag ni Jesus upang maglingkod sa kaniya sa kaniyang bagong kaharian. Ano man po ang ating itinatakbo ng buhay, Huwag nating hayaang mabalot ng inggit ang pagbibigay natin ng papuri sa Diyos. Huwag tayong maghahambing, huwag tayong magko-compare. dahil ang Diyos lamang naman talaga ang nakakaalam kung ano ang sapat at sakto sa bawat isa. Huwag tayong hihingi ng labis, sapagat hindi natin kayang pantayan ang pagiging maalwan at mapagbigay ng Diyos. Ano po ang kalaban ng inggit? Charity o pagmamahal. Hindi lamang ito tungkol sa kabuhayan. Ang pagiging charitable o mapagbigay ay hindi lamang tungkol sa pera o kayamanan kung papaanong umalis ang lalaking mayaman dahil ayaw niyang sumunod kay Jesus dahil sa napakayaman ayaw niya yung bitiwan kaya hindi siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa ebanghelyo muli tayong pinapapasok ni Jesus sa ubasan upang ating tingnan ano na ang nagawa ko sa buhay ko upang ako'y makapasok, upang ako'y mabigyan ng isang denaryo sa aking pagtatrabaho. Baka wala akong ginagawa. Baka kaya hindi pumapasok ang biyaya sa aking buhay. Kaya siguro kahit anong dasal ang aking gawin, kahit anong hiling ang aking gawin, hindi ako gumagalaw. Paano ako babayaran ng Diyos? Paano ako bibigyan ng isang denaryo sa maghapon ay eh hindi ko ipinakita na I am worthy to be given the gift of grace na kailangan ko sa buhay. Kailangan natin pong maging mapagbigay sa Diyos. Ang aking pananampalataya, ang aking panahon, ang aking puso, ang aking katawan, ang aking isip, ang lahat-lahat sa akin ay hundred dapat nasa Diyos. Dahil kung hindi mangyayari yun at hindi ko maibibigay ang para sa Kanya, wala ring saysay ang lahat ng aking panalangin. Gusto ko pong mag-abroad, Lord. Eto na naman tayo. Gusto mong mag-abroad, napakatamad mo naman. Alas-jis ng umaga, tulog ka pa. Hindi ba bagsak yung abroad sa harapan mo? Gumalaw ka, kumilos ka para yung biyaya ng Diyos gagalaw din. Di ba? Gusto ko po magkaroon ng katahimikan ng aming pamamahay, ang aming tahanan. Paano magkakaroon ng katahimikan? Yung kinainan nyo kagabi hanggang kinabukasan, nasa lababo pa, naninigas na ang mga tutong doon sa plato. Eh yung mga bagay na malapit sa atin, hindi natin kayang gawin. Papaano pa yung malayong hinihingi natin sa Diyos? Gagalaw ka. Aayusin mo yung buhay mo para mabigyan ka ng denaryo pagkatapos ng buong maghapon. Gusto ko pong magsimba, wala akong damit. Eh ayaw mo maglaba. Isang linggo na yung iyong baduduming damit kung ano na lang makuha mo, ayaw mong ayusin yung sarili mo. Ang pagtugon sa Diyos ay pagtugon sa pangkaraniwang galaw ng ating pamumuhay. Ayusin natin ang ating pamayanan. Ayusin natin ang ating tahanan. Sapagkat kung maayos ang ating pinagbumulan, maayos din ang ating pupuntahan at maayos din ang ating babalikan. Ganon ang kaayusan pagdating sa biyaya ng Diyos. Parang sarili mo rin, hingi ka ng hingi, pero gawa ka naman ng gawa ng kasalanan. Gusto mong maging banal sa harapan ng Diyos? E eh, pagkatapos ng misa, sinungaling ka pa rin scammer ka pa rin, magnanakaw ka pa rin, mandurukot ka pa rin, snatcher ka pa rin, tapos tataas-taas ang kamay mo sa poong nasareno. Ano yun? Eh di walang kwenta. Hindi ka makakasama doon sa pinili ng Diyos sa maghapon na ang Diyos ay pumipili at tumatawag ng mga taong gusto niyang makasama sa kaniyang kaharian. Sana ngayong maghapon tayo'y makasama ng Diyos. Sana ngayong maghapon isa tayo doon sa kaniyang pipiliin ngayong maghapon upang tayo'y mabigyan ng isang denaryo ng kaligtasan at tayo'y makasama niya sa kaniyang ubasan. At ang ubasan na iyan ay ang kahariang inihanda ng Diyos sa mga nagtsatsaga at mapagmahal sa kaniyang tinig. Mag-iingat po tayo at pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ang pamamaraan ng Diyos sa hindi tulad ng sa atin dahil ang kaniyang katarungan at kagandahang loob ay higit pa sa ating turing at sukat. Lumapit tayo sa kaniya habang nananalig na pakikinggan niya tayo at hindi bibiguin. Ama, sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob. Ama, sumaamin nawa ang kag iyong kagandahang loob. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang misyonero at mga at tagapagpahayag naway maipalaganap ang Ibanghelyo ng Panginoon nang may katapangan at pagtatyaga. Manalangin tayo. Ama, sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob. Tayo naway makapaglingkod sa Panginoon at sa isa't isa nang walang hinihintay na merito at gantimpala at sa halip gawin lamang ito nang may kabutihang mula sa ating mga puso manalangin tayo. Ama, Ama sumaamin nawa ang iyong kagandahan loob. Ang mga walang trabaho, naway dagding makatagpo ng kanilang hanap buhay, manalangin tayo. Ama, sumaamin nawa ang iyong kagandahan loob. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, naway masihan sa kalinga at unawa ng kanilang pamilya at mga kaibigan, Manalangin tayo. Ama, sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob. Ang mga nagtyagang mamuhay ng mabuti sa mundong ito at na mayapa, naway makatanggap ng gantimpala sa makalangit na kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob. Panginoon naming Diyos, mapagkumbaba kaming naglilingkod sa iyo sa abot ng aming makakaya na walang hinihinging kapalit. Naniniwala kami na nasa piling ka namin at binibiyayaan mo kami ng mabubuting bagay. Dahil sa iyong anak na si Jesus, aming Panginoon. Amen. Mayupon lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos, Amang Makapangyarihan. Tanggapin na wa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyong banal. Ama naming lumikha sa iyong pagpapaunlak na tanggapin ang aming paghahain Loobin mong kaming magdiriwang ng may pagtalima sa tagubilin ni Papa Pio. Ay taintim na makaganap at makapakinabang ng wagas sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Ngayong si Papa San Pio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan kaya't si Kristo na maaasahan sa katapatan ay inihayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa'yo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito o sa ngala ng Panginoon, o sana, sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gabin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yun, iniyabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan ng aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangalat papurey sa iyo, Diyos, Amang Makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagalig na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas, doob. Ama namin. Suma sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin ang lahat. At sumayiri. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng San Libotan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng San Libotan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng San Libotan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Limhod ba tayo. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat, karapat dapat, dapat, dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. lakas Tapat sa pangakong Ako'y sasamahan niya Sa tuwid na landas Ang Panginoon ang aking pasko sa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan lang lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa paggunita namin kay Papa San kaming nagsalo-salo sa banal na hapag, ay magkaroon na wanang pananampalatayang matatag at pagkakaisa sa pag-ibig mong matapat. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sa reno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus, ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila na noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Hesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang Krungs mong pinamatayad ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro padre, Jesús Nasareno, Dina Hakal Palami. Nuestro padre, Jesús Nasareno, Dilu Walhati nuestro Padre Jesús Nazareno, di nada mal Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni rul valháti